Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang babae at lalaki. Lahat ng mga nakatutok ngayon, mga tabalanisa, mga kabisyo, mga kabasic. Hi partner! Hi partner! Hi mga kabisyo! Shout out do sa mga sarap sa mga isinusubo nila ngayon. Ano yan? Ako basta para sa akin, partner, ang pinaka masarap ay yung libre. Ay, oo naman. Alam mo nga, yung anak ko, partner, ang tawag niya sa pamilya namin, the buy one, take one family. The discount family. Kasi kapag halimbawa nakakakita kami ng discounts, kami yung isa sa mga unang nauuto na mga marketing strategy na ganyan diba? Pagka nakita nga 50% discount, merong mga ganyan. Kami talaga yung mga... Napapabili agad. Oo, kasi ina-avail talaga namin yung ganon. Kasi... sayang pwede mo namang mabili kung pwede mo siyang mabili at a lesser price, bakit hindi? Pero syempre, dapat maging wais ka. For example, isang beses pumunta kami sa grocery. Tapos, sabi niya sa akin, ang cereals, di ba mahal? Oo naman. Mahal ng cereals Hindi lahat nakakapag-cereals. Totoo. Hanggang ngayon. Kululang ng sinaing ang alam namin nun Hindi, tsaka, basta para sa akin, basehan pa rin ng kayamanan cereal. So, may pinakita siya sa akin cereal. Sabi niya, ma'am, it's cheap. Ganyan. Tapos sabi ko, sabi ko, mura ha? Tapos sabi ko, tingnan mo expiration. At buy one, take one pa yun ha? Tawag doon, naka-scotch tape, partner. Dalawa. Tapos ang mura talaga niya, hindi naman ganun yung presyo ng cereals. So sabi ko sa kanya, tingnan natin, sige, sabi ko, go. Sabi ko, pero tingnan natin yung expiration date. At lagi niyo pong titingnan yan, diba? At true enough, partner, ang expiration date. Ang nakita mo, ang tumambad sa mukha nyo. Tumambad sa aking mukha, ang expiration mamaya ng hapon. So kailangan ura-urada, ubusin nyo na. Kinabukasan na yung expiration. So, syempre, tayo naman, aminin na naman natin. Ito na naman tayo sa pag-amin natin, partner, na tumitira tayo ng medyo... Panis na. Actually, yung totoong panis na, hindi medyo panis na talaga. Okay. Malinaw sa isip natin, panis na yun. Pero tinitira pa natin. Inisip namin, pwede pa to, kaya ng tiyan namin to. Diba? Pero kami yun uulitin namin. Kami ni partner yun. Diba? Nakita mo nung expired, binili mo pa Kami lang yon. Ganun. So yun. Buy one, take one. Sobrang mura. Tapos, dapat kapag gano'n, magtataka ka. Kasi alam mo naman na yung ganyang produkto, for example, hindi siya naman talaga mura So bakit siya nagmura ng gano'n? Bukod sa sobrang mura niya, may ka-take one pa. Anong catch dito? Diba? It can't be true. So true enough, totoo naman din. Buy one, take one at a discounted price, pero bukas na yung expiration. May mga iba na kukunin. Kasi baka kaya nilang ubusin ang buong maghapon niya na yung dinner nila, di ba? Or something, or anything, di ba? Or hindi naman ako naniniwala sa expiration na yan. Kaya pa yun up to 6 months. Di ba ganun tayo? Yun ang paniniwala natin. Ganun ano tayo. Ang totoo niyan, may expire pa yan na after 3 months or 6 months. So, kaya pa ng tiyan natin yan. So, may ganyan tendency, bibilihin mo talaga. May ganyan klaseng pakiramdam. Diba? So, maging wise lang po tayo dun sa mga binibili po natin na feeling natin discounted, feeling natin na nakamura talaga tayo. Siguraduhin mo muna na nakamura ka nga, paano kung ma-hospital ka kasi sumakit ang tiyan mo dahil dyan? Di napamahal ka din. Ganun. Alam mo, napagtanto ko lang, partner, ang lakas talaga ng impluensya mo. Ang lakas ng namana sa'yo ng mga anak mo. Bakit? Kung dalaga ka pa, nangyayari na yan Hindi na nadala. Yung mga ganyan klase na eksena, alam mo na expired na bibili ka pa. Singapore Days, balikan natin. Panahong dalaga ka pa noon, natatandaan mo pa ba tayo nandoon sa bilihan ng tsokolate? Huwag ka namang Ikaw yung unang nagtawag. Siyempre, partner, ako nagtawag. O bakit? Nahawa kaming lahat na bumili kami ng expired na tsokolate. Teka lang, bago ko magreklamo, meron ba ni isa sa team natin ang na-ospital?
Wala, na diba? hospital pero may nagpururot. Okay lang yun. Ano ba naman Kinaya naman, in fairness. Ano ba naman yung puro root? Kaya yan, di ba? Hindi kasi nung... Pangalawang eksena, natatandaan mo ba? Teka lang. Dami ba lang mga budol days? Teka lang. Hindi yung sa Singapore, ang binubudol niya talaga mga Pilipino talaga. Kasi hindi naman siya expired pa lang. Bukas na din. Ganon din, parang apple chocolates. Apple chocolates na parang buy one, take one. Yung tipong kapag inuwi mo sa Pilipinas, galing ka ng Singapore, masasabi mo na talaga na, wow, yayamanin. Ito yung pasalubong sa akin. Grabe, ang daming extra pera. Ganon. Diba? Sabi ni partner, hoy, may binili akong tsokolate. Mura lang, ang dami. Parang buy one, hindi parang take one eh. Take parang gano'n. Bakit? Pwede may choice naman kayo Ang dami namin bit-bit. May choice naman kayong humindi bakit nandun kayong lahat? Sa 16 po na bumili, isa lang po ang nagpururot. At hanggang ngayon, yung taong nagpururot na yan, actually nasa ibang bansa na siya, namumuhay ng marangya, di ba? So, ibig sabihin, okay lang siya. Hindi, pero definitely kailangan maging wise ka. I mean, kunyari, alam mo na madali kang sinisikmura. Palibasa kami, alam namin Kaya namin yan. Di ba yung salad nga na bumubula-bula Di ba kumakagat-kagat nasa dila yung buko salad na walang lamig Isipin mo matagal. Yung alam mong hindi galing siya sa rep pa. Di ba nakahain sa mesa. Basta kita mo bumubula na. Tinikman mo nangangagat na may asim na. Sasabihin mo, hindi, kaya ko pa yan. Diba? Kasi laman tiyan din to. Bukas hindi na siya pwede. So kailangan ngayon mo siya tirahin. Ganun ang mga natin, mga banat. Again, kami lang po to Kami yan Yung bihon na pinuntahan namin na nakaraang party. That's alam my favorite bihon. Yung malapit na talaga. May dikit na siya sa ngala-ngala. Parang may ganun na siya Para natutunaw-tunaw na siya ng kusa. Parang ganon. Ganon. Kaya ang thinking natin, hindi. Ngayon lang niluto yan kasi ngayon yung birthday Ay, hindi partner. Kahit nung isang linggo pa siya niluto, basta kapag kinain ko siyang ganon, tapos medyo may dikit na, may mga... Yung alam mo, kakainin ko siya kasi bukas hindi na siya pwede. Kumbaga parang napagdesisyonan na natin hanggang today na lang to, di ba? Sayang naman, di ba? So napagtanto ko na mana ito ng mga anak mo. Napapayag mo din sila. At ganyan din sila. Sino kumuha ng cereals? Yung anak mo. Ko. Pero hindi naman namin binili. Di ba? Pero maging wise po tayo sa mga ganyan. Na una, dapat kilala mo talaga yung sarili mo. Sinasabi namin ito na maaaring maniwala kayo, hindi. Talaga matibay po yung sikmura namin. Totoo talaga po yun. Sa tanan ng buhay namin, isang beses na po kami na food poison. Talaga naman yatang may red tide yung kinain po namin. Seafood. Hindi kami maselan sa madaling salita. Hindi talaga kami maselan sa mga ganyan. So, dapat kilala mo yung sarili mo. So, kung kaya mo pang kainin, kahit alam mong medyo malapit na, ikaw nasa sayo yan. Hindi naman namin in-encourage. Ang kinikwento lang namin ni partner, sa amin, kaya pa namin. Tapos yung maging wise ka nga dun sa mga discounts. One time nga partner sa amin sa Laguna, 'di ba? Marami siyang mga outlet stores. So syempre kapag ka-outlet, meron ka agad na feeling sa utak mo na mas mura talaga siya versus yung mga nasa regular na stores. Totoo naman din. Madami ka talaga makikita mga good deals. Meron tong one time na meron ako nakita ng mga tsinelas na mura lang siya para sa brand na yon. Okay. So sabi ko, ay 200 lang. Sabi ko dito na, sabi ko bibilang ko lahat ng mga pwede kong bilhan na mga naisipan ko nga nangangailangan na sila ng tsinelas, may mga ganon. Kasi 200 lang tapos branded. Ganyan, diba? Papabili ka talaga, hindi lang isa. 5 pares agad. Totoo, iba-ibang kulay. Ganyan, diba? Para Monday to Friday, ganon. Ganon. Kasi mura lang Alam mo yung presyo na niyan, yung isa niyan, talagang mahal. Diba? So, anong catch? So parang ganon. So okay naman, binili. Excited kami. Binili naman. Kasi mura lang naman talaga siya, partner. Eto na, pumunta ako sa mall. Dito sa Manila. Nakita ko pareha sa tsinelas. Sabi ko, tingnan ko nga anong difference. Sabi ko, tingnan ko nga kung anong difference dun sa presyo. Para, syempre, ang sarap sa pakiramdam na talagang naka-good deal ka. Pagtingin ko, partner, parehas lang. 200 din sa mall. 200 din siya. Kasi may feeling tayo sometimes na pag-discount, may panic mode na parang kailangan bilhin natin lahat ng kulay kasi minsan lang ito, ganyan. So, yun yung sinasabi natin, wise ka rin.
sure ka ba na baka naman hindi mo kailangan today, 'di ba? Pag-isipan mo muna, i-compare mo muna, ganyan. Pero kung mayaman ka at hindi mo issue yung pag-compare, ay, hindi makaka-relate sa usapang to. Eh di ikaw na mayaman, go! Bili mo lahat. Sabihin mo, anong pinag-uusapan ng dalawa? Parang hindi naman ako makarelate. Correct, di ba? Ay, mayaman ka kasi. Correct, di ba? Wala kaming kaibigang mayaman. Bakit ba? So, usapang ito para sa mga hampas lupa lamang. Charot. So, yung gano'n, napagtingin ko dun sa mall, yung regular price niya is also the same price doon sa outlet store. Pero hindi naman lahat. I mean, madami talagang very, very good discounts in different outlet stores. Yun lang sinasabi natin na baka naman bumili ka ng marami niyan kasi feeling mo sobrang discount. Pero hindi naman pala. Diba? Minsan may mga ganun. Strategy lang din. Maging maingat ka, maging wise na consumer. Sinasabi natin ito kasi talagang lagana po ang pambubudol na maraming mga negosyante. Diba? Yung akala mo, siyempre, ang ipapangalanda kanila, totoo yung mga binebenta nila. Yan. Pero minsan, imitation lang din. Sasabihin nila, class A din. Totoo. Ikaw naman, ay, class A daw. Oo, meron pa nga triple class A. Hindi na basta class A, meron. May mga tao na mapapaniwala at mapapaniwala doon sa binabanggit nila na class A. Ano ba yung class A? Wala pong ganun, fake din po yun. Fake. Ibig sabihin nun, it's either it's magandang legit imitation. Correct. Imitation pero hindi siya totoo. Correct. Imitation na parang halos pag triple class A. Kita mo, may pag ganon. A to the 10th power, ibig sabihin parang hindi mo na talaga mahahalata. Ganon. Pero, ibig sabihin, fake pa rin siya. It's either it's genuine or it's fake. Ganon lang yun. Kahit pa sabihin ilang A yan, totoo. Ilang class yan, fake pa din yun. Eh, bibilhin mo ng pagkamahal-mahal. Kasi isip mo yung class A. Correct. Malapit sa katotohanan. Tama. Pero bibilhin mo ng mahal. Ba't mo bibili ng mahal? Eh, fake nga. Tama. Ang katotohanan nun, hindi totoo. Fake yung binili mo. Sa pabango, laganap yung ganyan. True diba? legend. May mga nabudol din ako sa ganyan eh. Ito po, original. Nakita ko naman, yung logo parehong-pareho, yung bote parehong-pareho. Kaya lang, syempre, nung spray mo naman, hindi mo ma-determine sa unang spray eh. Sabi pa nung tindera, spray mo muna, sir. At parang kaamoy. Kaamoy. Hindi talaga nalalayo eh. Syempre, napabili ka na rin. Yan. At bumili ka pa ng dalawa kasi parang feeling mo mura. Diba? Sayang, baka mamaya wala na to bukas. May ganyan tayong panic eh. At gusto ko lang pong i-share ha, ang sale po ay hindi emergency. Huwag kang based on mag-panic. experience. Huwag kang mag-panic. Natataranta ka pag nilaman mong sale eh. Sale daw. Bili ko ng ganyan. Diba? Hindi lang iisahin, dadalawahin. O, dalawa yung binili mong pabango. Hindi, isa lang. Yun lang yung budget ko eh. Sige, Kaya pinag-isipan ko. Isa. Okay lang din. Walang problema. Isipin ko, pag binili ko to mura eh. Half ng original price. Yan, So, mapapabili ka talaga. Good deal yun. Half the price eh. Eto na ang catch. So, pagka-spray mo, ginamit ko. Pagpasok ko dito, spray ako. Normally 6 spray yung ginagawa ko. Dalawa sa balikat, dalawa sa leeg, isa sa likod ng tenga, isa sa pulso-pulsuan. Ganun. Pagka-spray kong ganun, mabango nga. In fair. Mabango, in fairness. So, humahalimuyak din. After 30 minutes, partner, hinahanap ko yung amoy. Nawawala. Ang malala dito, nung minsan may nabiling ganyan si partner, nung una, nag-spray ng yun ulit. Sa may balikat, sa may likod, pulse points, ganyan. Yan. Mabango naman. Naku, after 30 minutes, amoy isopropyl alcohol na po. Hindi ko ma-distinguish kung isopropyl or ethyl alcohol. So, 30% pabango, 70% alcohol. User ako ng pabango na yan, so alam ko tumatagal siya na kahit labhan mo yung damit na yon, nakakapit pa rin yung tunay na amoy. Hindi siya basta-basta natatanggal. Totoo. Idol ko kasi si Nicole eh. Kasi minsan bumili yan. Ano na naman? Binili mo noon, sabi sa'yo, dinig ko pa yung usapan nila, sabi ng tindera. Sabi na, ma'am, ano to, oil-based? 1-1 lang. Saan to? Nung nasa baba pa tayo noon. Tapos? Dating OGT namin yun eh. Ang nagbebenta. Nagbebenta. Kasi bibentahin din ako. Kaya nang inobserbahan muna kita. Tapos? Sabi ko si partner, nakadalawa pang bili, mabango nga.
1-1 lang, mura eh. Yung original price nun na... nasa 6. Oo, Victoria's Secret yun eh. Basta ganun yung... Hindi mura lang ang Victoria's Secret. Ay, ano ba yung binili mo nun? Iba pa ba yun? Hindi ko alam yung sinasabi mo eh. Hindi ko matandaan. Tapos... Ito yung catch. Sabi niya, Chuper, parang nawawala yung amoy. Tapos, parang hindi naman siya oil-based. Kasi pag oil-based, ramdam mong dumudulas pag pinahid mong ganyan sa likod ng tenga mo. We should know oily kami. Alam namin yan. Totoo yan. Maya-maya, parang, partner, ba't mapula yung likod ng tenga ko? Nangangati na. Nagka-rashes na po. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan maging wise na consumer. ACS Manufacturing. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!